Yan mga kapaparts, ang giant mustasa natin, isa, dalawang kalahating tangkal ang lapat ng dahon. Grabe mga kapaparts, super taba, super laki. Yan, so dalawa lang, ang dami-dami na. So ito, magkano kaya to kung bibilin pa natin to sa merkado, di ba? Sa ganitong laki, sa ganitong taba. So ito, ang sabi ko na hindi na tayo magbili pa sa palengke kung gulay lang pag-usapan, kasi andito lang yan sa ating bakuran. Bigyan ng kunting oras magtanim para balang araw din na tayo bili ng bili pa. So ito nang produkto mga kapaparts. Ang tawag dito mga kapaparts, giant mustasa. Grabing mustasa, ang laki mga kapaparts. Dapat ilayo ko talaga yung camera para makita talaga, di ba? Super laki niya. So ang fertilizer dito ay organic fertilizer lang, kasi galing to sa natambakan ng mga basura mga kapaparts. So hindi ko na nilagyan to ng mga iba pang fertilizer. Pero kita nyo naman gaano siya kalaki, gaano siya kataba, di ba? Ayun mga ilang tangkal yan. Mustasa to mga kapaparts, pero super laki. So ito lang siguro isa, sobrang sobra na. So ang lutong-lutong ng dahon. Laking mustasa. Thanks God, kasi may mga malalaking mustasa tayo dito sa ating bakuran na hindi na tayo bili ng bili pa. So iluto natin to ngayon kasama yung isda. So isang puno lang, sobra-sobrang laki-laki. Ayan, kasyang kasya, super laki. Kosa to, kutot. Kuanto tal kilo? 200 también. Yellowfin. To este ya. Sería este. So iluto natin ngayon sa preskong mustasa galing sa ating backyard garden. At ngayon nandito tayo sa ating mustasahan. Mag-harvest tayo ng isang malaking puno ng mustasa. So ito, bubunutin natin ito mga kapaparts. Ponyos. Super lutong grabe.
Yan ang dapat mga kapaparts. Dapat pag mustasa iluto una yung ito. Palambutin muna natin ito bago ilagay yung dahon para malambot siya at tikman talaga natin yung kanyang aroma. It's time para ilagay na natin yung dahon. Ayan, super loaded sa dahon mga kapaparts. Ilagay na natin. Ayan, 2 puno lang ng mustasa. Grabe na, super dami na. Ayan, kunting pisil-pisil, takpan ng sandali, and then luto na yan siya mamaya-maya. Takpan lang natin ng sandali mga kapaparts para yung hangin ay ma-absorb lahat doon sa taas, na maluluto rin yun sa taas. Buksan nga natin. Ayos! Ayan po, lutong-luto na siya. Mustasa galing sa backyard garden sa yellow pin na may isadong sa yellow pin na may tausi. So, tagpan at patay na ang apoy. Thank you for watching mga kapaparts, and don't forget to subscribe to Paparts Chooks TV, the gardening tutorials and cooking tutorials. God bless. Safford Jokes.